niya, gas? Huyopon, di subsok. Oh, huyopon. Kana. Okay, dong. Lihat dong, lihat. Lihat. Okay, dong. Huyopon dong. Hup, go. Buula, uy. Ayo, hup. Forma, pak. Wala pa ako. Dong, gumiti ang imbodo. Hangat. Okay. Bomba. Bomba. Hangat, hangat. Ayaw, bay. Bomba. Sige, mas kasi. Pakpak mo eh. Okay, stop. Okay, kami mga lalaki, kung mangihi, may amo ng titi o ng among inihi. Kabalo mo sa pagtiti sa inihi sa lalaki, patanawang tamo. Inani, pagtiti sa ihi sa lalaki. Kung magtiti na mo, amo na si Moton, gumumot, bagbaho. Ako una. Kasi katawa, apil ka. Humot, baho. Hop! Apil ka. Barat aslom. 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 Hey! Music. Gusto ng pagpapubahan. Okay, next.